Morning guys, mag-coffee tayo. Ayan. Coffee, coffee tayo. Coffee tayo at to, bread na may peanut butter. Mm, oh, mm, up. Siyempre kasama sa breakfast keriada. Mm, kasama, kasama sa breakfast yan. Mm, kasama yan. Kasama sa breakfast. Yan, mag-breakfast tayo. Thank you guys. Morning guys. Happy weekend. Mag-coffee tayo. Ayan. Coffee muna. Dahil umaga na, mag-coffee muna. At maganda ang gising ko, guys. Ayan, magkape tayo. At tanggalin natin muna ang kutsara. Oh, ang sarap ng kape, guys. Kape tayo. Ang ganda ng gising ko, di ba? Ang ganda-ganda ng gising ko. Pero medyo yung hair ko nag-rumble-rumble na kasi natulog tayo. Konting suklay lang, ayan. Siyempre, bago matulog, alam mo na, bago matulog nag-ano ako ng aking ritual, bago matulog. Ayan. Siyempre, kailangan bago matulog may ritual din tayo. Ayan, yan ang ritual natin bago matulog. Siyempre, maghilamos muna tayo ng peeling, kojic peeling. Ayan, kojic peeling, maghilamos tayo. Tapos, pagkahilamos, ayan, maganto tayo. Tapos tulog na tayo. Pagising natin, like this now. Like this na. Like this na, di ba? Tanggal ang mga ano sa mukha. Pelegis kung tawagin nila. Dahil syempre pagdating natin ng 50s, na tayo, masyado na tayong sa skin. Ang skin natin masyado nang sensitive, madaling magkulubot. Kaya dapat iniingatan natin yan. Kaya kailangan din meron tayong pang-boost sa skin natin, di ba? Di ba kasabihan nga pag ang halaman nga hindi natin dinidiligan, nangunguluntoy, o di tayo pa kaya tao. Ang halaman may buhay, ang tao may buhay. So, hindi naman natin sinasabi na wag tayo tumanda agad. Ay, na hindi tayo tatanda kasi lahat naman talaga tayo pupunta sa pagtanda. Yung wag naman abrupt yung pagtanda. Yung kailangan dahan-dahan naman. Kaya kailangan maintain natin to. Yan. Maintain natin yan. Yan, maintenance natin yan. Dapat may maintenance din. Kung ang halaman dinidiligan, ganun din ang tao. Kailangan nagtutoner, nagsisirom bago matulog. Kumbaga, skin natin yan, ritual para bumagal yung pagtanda, anti-aging, anti-wrinkles na. Siyempre, pagka meron kang vitamins, kasi may mga vitamins katulad ng T0, may nakalagay yan ng mga vitamins dyan na nakakapag-exfoliate din ng skin. Tsaka yan, tomato kasi yan. So, ano bang tomato, di ba? Vitamin C. Ayan. Ito naman yung 24K intense na serum para dun sa mga talagang may mga wrinkles, mga dry, yan. Yan. Talagang makakatulong. Yan. So, ito nga, may bago tayo guys. May bago tayong produkto.
Ayan, may bago tayo. Ito yung old school na rejuvenating. Pero ito, as in, pinaklang ng ganyan. Ang kagandahan nito, hindi ito yung namumula or para kang sinuntok. Ito, walang matinding walang matinding dadanasin yung tinatawag ng tiis ganda. Ito, mag ang mukha mo, maglalight, kikinis, maguglow talaga ng kahit walang pagbabalat, basta wala kang mararamdaman ng mga ganun. Parang araw-araw lang, ganyan lang, pero nakikita mo yung paglalight ng mukha, pag-glow, pag-glass skin. Ang kagandahan kasi nito ngayon, yung old school na rejuve, ganyan, eto, sinamahan na ng serum. May serum na siya. May serum na siya na ito yung glass skin, pampaglow. Ayan. Kaya yung mga magtatanong, mag-PM lang. PM lang po kayo. Ayan. At ito nga, ayan. Ito, huwag niyong kalilimutan. Ito. Kalilimutan no? Paalala ng tindera. Ito talaga. Ayan. Yang set din yan. Set yan. Ngayon, para makamura-mura ka, at ito, huwag kalimutan mag sunblock. Ayan. Niacinamide sabon at niacinamide serum at mag-sunblock. Kasi hindi pwedeng walang sunblock ang niacinamide. Pag naarawan ka, mangingitim ka sa niacinamide. Ayun. So, alam nyo na. Yun lang for today. Good morning. Thank you for watching, guys.